The third word, from the Holy Gospel according to John. When Jesus saw his mother and the disciple there whom he loved, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay isang pari, magdadalawang taon pa lamang ho sa ministry. Sabi nga nila, baby priest pa lamang. Mahaba-haba pa ang aking lalakbayin. Kaya everyday nagpapasalamat ako sa Diyos sa kanyang patuloy na paggabay, pagpapasensya sa akin, ganun din sa aking komunidad, yung Society of St. Paul, sa kanilang tiwala at suporta. Siyempre, nandyan rin yung pasasalamat ko sa aking pamilya, lalong-lalo na ang aking nanay. Sinasabing sa likod ho daw ng bawat ordinasyon ng isang pari, sa bawat pari na nakikita nyo nagsasalita sa harapan ninyo, andyan yung katakot-takot na panalangin, sakripisyo, balde-balding luha ng isang ina. Especially mothers, in their silent tears of surrender and joyful offering of their children to God. Kami po ng aking nanay, minsan lamang ho kami magkita. But almost every other day, ito tinatawagan niya ho ako. One time ho, nag-date ho kami ni Mama. Inaasahan ko ho siya na mag-share, magbabahagi ho ng kanyang mga experiences, karanasan. Aba natahimik ho siya. Tahimik lamang ho, tinitignan lamang ho ako at ngumingiti. Nag-order na ho kami ng masarap na pagkain pero tinititigan lamang niya ako at ngumingiti. Kaya tinatanong ko ho sa kanya, meron bang problema, Ma? Ako naman ang magbabayad ng bill ngayon. Ililibre kita ngayon. Sabi niya sa akin, wala naman anak. Happy lamang ako na titigan ka. Happy lamang ako na ikaw ay isang pari na. Marahil gusto niya rin tanuin sa akin, baka may gustong i-share ka kahit hindi problema. Minsan lamang ko kami magkita ni Mama. But as always, every time I meet her, I am strengthened in my priestly journey. Yung pakiramdam mo na ikaw ay nauunawaan kahit hindi ka pa man nagsasalita o nagbabahagi. That assurance na kaisa, kapiling mo ang minamahal hindi lamang sa iyong mga tagumpay, kundi sa iyong mga kabiguan at pagkakamali sa buhay. Oneness, communion, not only in joys and triumphs, but a sharing of pains, sorrows, struggles, sacrifices para sa Diyos. Family, a school of communion. Tinatawag ho natin ang pamilya bilang domestic church, ang simbahan sa tahanan, ang unang paaralan sa pagiging alagad, kung saan una tayong natututo ng pananampalataya, panalangin, at takot sa Diyos. Mga kabutihang asal ng pasasalamat, paggalang sa kapwa, paglilingkod, pagpapatawad. Sa tahanan ni Jose at na Maria, marami hong natutunan si Jesus. Namulat siya sa pagmamahal sa Diyos at paglilingkod sa kapwa. In the same way, naniniwala ako na si Jose at si Maria bilang mga magulang, marami rin silang natutunan sa kanilang anak na si Jesus, na mismong anak rin ng Diyos. Inasmuch as children learn from their parents, parents learn from their children. Alam ho yan ng mga magulang dito. Parenthood can be the most joyful an overwhelming experience in your life, but it can be the most humbling, the most painful of your experiences. Kaya kahit hindi ho nauunawaan ng lubusan ni Jose at ni Maria, si Jesus, minahal nila siya ng lubusan, pinakinggan, at sinoportahan sa kanyang hangarin na paglingkuran ang kanyang tunay na Ama sa langit at ang kapwa. Kaya naman sa huling sandali ni Jesus, iniisip pa rin niya ang kanyang pamilya, ang kanyang ina. Kaya naman pinagkatiwala ho ng ating Panginoong Jesus ang kanyang ina sa kanyang pinakamamahal na alagad, si Juan. Gayon din pinagkatiwala rin ni Jesus kay Maria, si Juan. At doon sa tagpong iyon, isinilang ang bagong sangkatauhan, ang bagong komunidad. And it is not just any community. It is our community, ang simbahan, with Mary as the mother of all who live by faith, faith in her Son at the point of death, at the point of persecution. Makikita ho natin ang ating Panginoong Yesus is clearly a family-oriented man. You know? He perfectly understood both the love of his parents and the love for parents. Alam niyo po, naniniwala ako ng ating Diyos ay isang ring magulang. While we address God as Father, at the very heart of God is a mother, you know, who will never forsake her children. Sa pamilya, naranasan ng Diyos ang pagmamahal at pag-aruga ng tao. Sa mga sandaling ang Diyos ay naging mahina, isinilang bilang sanggol, ngayon ipinagkanulo ng tao, andiyan ang pagkalinga ng pamilya. In the moments when God was completely vulnerable and utterly helpless, the family was there sa katauhan ng kanyang ina at kaibigan. Alam ho natin, mga kapatid, kung gaano ang ating mga pamilya ay isang biyaya at maaaring maging tabak sa ating puso. We know too well how messy family life is. Marami nagsasabi sa akin, "Ako, Father, pamilya ko, isang purgatorio. Yung asawa ko, yung anak ko, kalbaryo ko yan." Wala namang perpektong pamilya. Nag-aaway, nagkakatampuhan. Even our community of priests, is far from perfect. We eat, we work, we pray, we argue a lot. Wala namang perpektong pamilya. Marahil nabalitaan nyo, yung isang police chief sa Pangasinan, mismong sinurrender niya yung kanyang kapatid, who is a drug addict, sa otoridad. At the service of justice as well as mercy sa kanyang kapatid. Such painful decision, sinurrender niya ang kanyang kapatid sa otoridad. Ipinakulong ang kapatid para hindi na lalong mapahamak pa. Alam po natin yan. No family is or will ever be perfect. Because family life is not about perfection. It's about faithfulness. It's about traveling the path with and to God together, sama-sama, through the struggle. It's about learning that in the messiness of our family life, God is present and is inviting us to be holy. Hindi natin hangarin ang isang perpektong pamilya, kundi isang tapat na pamilya. Maganda hong pagnilayan natin yung sinabi ni Pope Francis. Sabi niya, at the end of our life, at the twilight of our life, mapapagtanto natin that our greatest gifts and truest treasures in life are not material things, but matters of the heart. ang tunay na mga kamayamanan natin sa buhay ay hindi mga bagay, kundi tao, pamilya, kaibigan, at Diyos. Amen. Manalangin tayo. Panginoon, maraming salamat sa biyaya ng pamilya. Patatagin mo po kami sa pananalig sa iyo, lalo na sa panahon ng kahinaan at pagsubok. Lingapin mo po sana ang mga pamilya na ngayon ay nagdaranas ng matinding kahirapan at pagdurusa, nawawalan ng pag-asa at nagkakahiwalay dahil sa hindi pagkakaunawaan. Basbasan ang bawat pamilyang nagsisikap magmahal ng wagas, naghahanap buhay ng marangal at nagmamalasakit sa kapwa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesu Kristo na aming Panginoon. Amen.